tablespoon. Ang lulutuin natin ngayon ay baked chicken a la pobre. Yung ating mga ingredients ay kalahating kilo ng chicken, 1 tablespoon ng Lea and Perry sauce, 3 tablespoon ng soy sauce, isang buong garlic, ground black pepper, salt, tsaka gagamit din tayo ng kikap manis, 1 tablespoon ng kikap manis. Susunod natin gawin ay kukuha lang tayo ng ating baking dish. Lalagyan lang natin dito yung ating chicken. And paghahaluin lang natin dito yung ating, set aside na natin yung ating chicken. Lalagay natin dito yung ating Lea and Perry sauce, soy sauce, yung ating garlic, pero kalahati lang yung ating gagamitin dito dahil gagamitin natin mamaya yung kalahati. Haluin lang natin siya. Then yung ating kikap manis, isang kutsara. Haluin lang natin siya. Lalagay natin dito ng ating black pepper. After natin siya ma-mix, lalagay na natin siya dito sa ating chicken. Ma-marinate lang muna natin to for 20 to 30 minutes bago natin siya i-bake. After natin siyang ma-marinate for 30 minutes, preheat na natin ngayon yung ating oven. Preheat lang natin yung ating oven sa 375 Fahrenheit. Then, i-bake lang natin siya for 40 to 45 minutes. Susunod natin gagawin ay fry lang natin yung ating natirang garlic. Lalagay lang tayo ng oil. Ngayon, i-fry lang natin yung ating natirang garlic. I-fry lang natin to siya hanggang sa mag-golden brown yung ating garlic. After nating mai-bake yung ating chicken for 40 to 45 minutes, tatanggalin na natin siya sa ating oven. Pag nag-golden brown na yung ating garlic, set aside lang natin to. Ito na ngayon yung ating binake na chicken. Ilalagay lang natin dito yung ating fried na garlic. Ito na ngayon yung ating baked chicken a la pobre.